Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, gagawa tayo ng slime kit review ng galing sa Philimes. Ayan guys yung logo nila. Makikita nyo yung shop nila sa Shopee. So ayan, mag-start na tayo, pero ayun nga, thank you muna tayo sa mga nag-sponsor sa akin. Ito guys, Hello Danny Slimes, SYM Siblings TV, Kuya James and Tita Bernadette, Princess Jalia, Ate AJ Parma, Kuya James Slimes, Tita Christina Manuel, Handsome Toys and Playhouse, Yan Jacotina, Yumi's World Cat, Gwen Lyja, Max Chia, Kape, Elmer's Glue, National Bookstore, Yumi Twins, Rain Balagasay, and Philimes. So, ayan na nga guys, yung mga binigay nila sa akin. So, baka unahin na natin ito. Wait lang, sorry na. Itong butter slime kit. Try lang naman natin siya. So, ayan. So, ayan na nga guys. Ito na yung butter slime kit ng Philimes. Try lang natin siya. Ayan. So, meron siyang clay. Tapos, meron din siyang spoon. Tapos, meron siya nitong special activator. Wait lang. Ay, mag-focus. Ay, focus ka dyan. Dyan ka lang. Huwag ka focus sa iba. Ay, char lang. So, ito, may glitters din tayo dito. Ayan. Ganyan yung color niya. Tapos, ito yung instructions niya. And yung sa storage niya. Ayan o. Susundan natin. Then, yung glue. So, ayan. Tinaasan ko lang yung tripod natin para, diba? Wala lang. So, ayan. Lalagay muna natin dito yung mga to. So, ayan. So, ang sabi niya is, put the white glue in clean bowl or focus. Yan. So, nalagay na natin yung white glue sa clean bowl natin. Ay, may takip siya. Wow. Ang safe niya. No, o, diba? Ito natin. So, tabi muna natin ito. Nalagay na natin siya. Yan siya. Ano yung glue na to? Wala siyang ano guys, yung ganyan lang siya. Yan. Yan. So, ayun guys, nalagay na natin yung glue. Next, ang sabi niya is add 1 tablespoon of, of water and mix well. So, hindi na ako mag-add ng water. Then, sabi niya, gradually add 1 tablespoon of slime activator and keep mixing until everything mixed together. So, wait lang. Yan. So, start na tayo. Huwag na tayo measure. Okay na to. Ayan. Open ko lang siya. Oh, ang ganda guys. Oh, ang clear, diba? Ang linis niya tignan. Ay, ayaw. Meron siyang Ito siya. Open na natin siya. Meron siya, ha? Ito. Ang safe naman nila. Para pag ginagamit niya na, hindi siya matapon agad. Sayang. So, ayan siya. Hindi na tayo. Tapos na natin siya. Ito pala guys, yung sinama na rin nila to. Yung spoon. So, try nyo na din bumili sa kanila. Ganda din ng slime kit nila. Yan. Add pa tayo. Yan. So, ayan siya. Binaba ko lang siya kasi taas siya masyado. So, yan. Mix lang natin to hanggang maging totally na siya ng slime. Ayan o, ganda. Yan, ang ganda. Yan, focus. Yan. Yan, diba? So, mix lang natin to ng i-mix. Siyempre. Yan. So, balikan ko kayo guys. So, ito guys yung slime. Ayan, ang ganda niya, diba? Pero medyo sticky pa siya. Galing naman to sa Philimes. So, ayan. Tignan nyo na lang din guys sila sa Shopee. Ganda din yung nila. Mga tinitinda nila. Meron din silang milk tea doon. Binabala ko siyang orderin.
Kasi maganda. So, yan. Share ko lang. Yan. Ang ganda niya. Ang ganda nung ano guys, nung texture niya. Ano? Diba? Okay, so next. Yan na. Yung next naman is, wait lang. Yan. Yan. Ang sabi naman niya is, wait lang, hindi niyo siya makita. If you start to add the air dry clay and needle, if you like add the iridescent glitters, finish, enjoy. If slime is stiff, add some lotion to soften it. But if slime is sticky, try adding teaspoon activator and keep kneading until the slime is no longer sticky. Tapos, ito naman yung sa container ninyo, ganun. So, ayun. Ito na yung slime natin. Ngayon, ang gagawin natin is mag-a-add na tayo ng clay natin. Medyo malaki siya. Madami laman niya. Yan. Yan. Ayan siya. Ayan. Wait lang. Aha. Yan. Pen lang natin siya. Yan. So, ito na yung slime natin. Color blue siya. Yan. Ganda. Super soft. Ito. Sinang natin yung slime natin. Circle natin ito. Yung. So, wait lang. Thumbnail to. Ayan siya. Ang ganda niya, guys. Ang cute. Ayan siya. Ang cute niya, oh. Diba? So, mix na natin siya. And guys, pwede din kayo mag-add ng glitters kung gusto ninyo. Pero, syempre, butter slime. Kaya hindi na ako mag-add. Ito na lang siya. Slime Kit Review yung title nito, ah. So, ayan siya. Yan. Gagawa nga pala ako, guys. Baka mamaya ng video na 10 minutes shoutout. Kasi sa Facebook nagtanong ako noon kung sinong magpapa-shoutout. And ayun, baka magtanong na rin ako dito sa YouTube para madami kayo na i-shoutout ko. Pero di ba minsan matuwa naman kayo sa akin? Di ba? And so, dahil malapit na rin tayo mag 55k. Tapos, 55k na ako? Huh? Hindi ko lang sure. So, ayun. Dahil 55k na din tayo, tapos magbe-birthday pa ako, o di ba? Meron tayong giveaway. Yun nga yung mga slime kits, guys. Ayun. Ay, sumobra pa siya, guys. Oh, wait lang. Yun siya, o di ba? We did it! So, ito na yung slime. Ay, guys, shoutout din pala sa pinsan ko, si Ate Mika. And thank you po sa case. Hehe. Yan, ang mahal guys ng case. Ano mo siya i-unbox? Unbox ko yan. Gift daw niya sa'yo birthday. Yan. Ito siya. Pakita ko guys kung paano siya mag-ano. Butter na butter siya. Ibo. Wala. Ano. Wala siyang buhok. Iba yung color niya sa camera and sa ano. Ang ganda ng texture niya. Diba? Yan. So, thank you guys for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, please give this video a big thumbs up. Subscribe to my YouTube channel. So, ayun. Pakita ko muna tong slime bago ko tapusin. Hindi na nilibig. Hindi. Yan siya, ang ganda. Medyo sticky siya. Pero okay lang. Carry ko pa naman. Sige, add na tayo. Pero guys, sa totoo lang, ang ganda talaga nung ano nila. Activator nila. Ayan o. Ang ganda, diba? Ang clear. So, ayan. Baka lang naman gusto yung umorder. Ayan. So, ito na siya. So, ayun guys. Bye! Ingat palagi. Bye-bye.
No hate, spread love. Bye!